today, pinalitan na natin ang temporary crown ni Sir. May konting correction to, pero kinorek ko na sir sa zirconia. So, ito na yung zirconia ni Sir. So, okay na. So, sinave natin yung ipin ni Sir. Supposed to be dapat bunot na lahat yun. Pero na-save natin. So, ngayon meron na siyang mga crowns dahil doon. Okay. Close lips, Sir. Close lips. Then, smile. Yan. So, okay na yung ating zirconia. Medyo magapa yung gums niya. Unang-una kasi laki nung tinabas namin. Gummy smile kasi si Sir. So, since Gummy smile, hindi ko sinunod yung pagka-Gummy smile niya. Gumawa kami is hinabaan ko yung ipin kasi pag hindi ko hinabaan, papangit. So, ni-laser natin, medyo magapa ng konti. Pero malaki-laki na yung improvement niya. Thank you guys for watching my videos. Ako nga po pala si Docs Live Bukad and goodbye.